We wish to clarify that, contrary to the misleading and erroneous statements by CDC and BCDA, our contract of lease for the 100 hectare property upon which Kalangitan landfill is located is not expiring in October of 2024. Pinabulaanan ni Metro Clark Waste Management Corporation o MCWMC Executive Vice President Victoria Gaitos ang mga balitang matutuldukan na raw ang operasyon ng Kalangitan Sanitary Landfill sa Kapas Tarlac sa darating na Oktubre. Paglilinaw niya, tanging ang exclusivity clause na nagbibigay ng mandato sa kanila na maghatid ng serbisyo sa mga locator sa Clark lang daw ang ma-expire. -e It is important to note that only the exclusivity clause is set to expire in October 2024 our lease for the 100-hectare property itself however is not expiring nakasaad din daw sa republic act 7652 o ang investors lease act na mabigyan ang isang foreign investor ng lease period na hindi lalampas sa 50 years at renewable pa ng 25 taon. Giit pa ni Kaitos, hindi sakop ng Built Operate Transfer o BOT scheme ang operasyon ng Kalangitan Sanitary Landfill. May mga pending contract pa raw ang MCWMC sa kanilang mga kliyente na karamihan ay mga local government units sa Central Luzon at North Luzon hanggang matapos ang 2024 at maging taong 2025. Differential commitment, are they committed to you since na ganyan ang may atraso? Yes. I will tell you, last month we accepted 90,000 tons from them. Did they doubt us? No. They continued to supporting us. Ayon sa foreign investor ng MCWMC na si Hoger Halls, nakapanlulu mo sakaling ipasara ang kanilang pasilidad dahil hindi biro ang investment nila dito. Bauuwi rin daw ito sa pagkakaroon ng masamang imahe ang ating gobyerno sa mga dayuhang mamumuhunan. If something like this happens, I don't think any foreign investor would invest again seeing what's going on. No? We, for our part, as the Germans in this endeavor, we would for sure not invest again in Clark, Freeporn, or BCDA uh, controlled properties. And I have a doubt that other investors, foreign investors specifically, will look at what's going on here. And uh, yeah, again. make your own conclusion on that. Ayon pa sa kanya, walang aberya sa Operational ng Kalangitan Sanitary Landfill na sumasalo sa lumalaking garbage deposit ng Luzon Island. Puna ng kumpanya sa gobyerno, hindi umano sa papel o permitting system lamang dapat ito tumingin, kundi sa aktual na delivery ng mga sinasabing alternatibong waste management facility. It looks like they're looking only on the permitting numbers. They more or less show that. But not The 11,000 tons, is said, if you look really on the permits, it's 2.5 plus 1 is 2.5 plus 2.7 is 5,000 tons, something like that. But it's not 11,000 tons. And in my opinion, 40 years' experience is not even 2,000 tons a day. I am the legal counsel of MCWMC, si Attorney Hans Roger Luna, nagsampa na sila ng kaso sa korte sa Branch 114 ng Angeles City Regional Trial Court. Oras na hindi pa hintulutan umano ang kanilang operasyon pagsapit ng Oktubre. mag a daw ang MCWMC ng Temporary Restraining Order. Kung pipilitin po nilang isara, sir, siyempre, mapipilitin mag-file ng TRO sa korte. Within three days, makukuha naman po yung TRO. Dahil okay. we have already a pending case, status ko dapat yon. They should not put the law into their hands. Matatandaang noong unang linggo ng Hunyo, sinabi ng Clark Development Corporation na hindi na marirenew ang lease agreement ng Metro Clark Waste Management Corporation dahil na rin sa development initiatives ng Bases Conversion and Development Authority o BCDA sa isang daang ektaryang lupain na kanilang ginamit naman sa kapas Tarlac. Labag din daw sa BOT Law sakaling i-renew nila ito. Patuloy namang kinukuha ng CLTV 36 News ang reaksyon ng CDC at BCDA sa mga naging pahayag ng MCWMC. Paolo G. Santos, CLTV News.